Wala mangyari sa Congress. Di, nagkakaroon sigang pa ito dyan. Magpapasa-basa. Uy, hindi ako nalilitaran silang. Amin na. Dahil ang kamot niya, ay pugas. Ang ito taong lang yung ibig Dua. sa kuya. Sa mga nagdaw lang. 600. 610. Papansigan kita kan tubig. Kaya Ay, lang. ito yung iskapita. Ay, gusto mo tayo mag-ibig yung mga natin.
Hmm. Galing na. Hmm? Is an avenue for bringing home, halimbawa, di ba? Maraming nagsasabi, antayin na natin yung 2010. Para bang, kaya sana huwag tayo magkamali kasi it will bring another 6 years of disappointment. Ibig sabihin, I hope we make the right choices this time. Kasi sa ngayon, ang pananaw doon na always, it's 2 years away from now, less than 2 years away from now. Okay, yun yung may pananaw na bagong pag-asa. Hopefully, it materialize for everyone. Pero, pwede yung pag-interest sila. Pwede ka kasi umaasa na wala kang ginagawa o umaasa ka na may gagawin ka. Kaya talaga yung kapagkaan, palagi siya sabi mo, your time is now. Hindi ka pwede magantay pa sa panahon na darating. Kasi baka wala na yun. Baka yung panahon na inaantay mo, hindi na darating. Kasi yung panahon na papasagot. Hindi na itago ng Transportation Secretary Manuha sa kinusyon sa press briefing kanilang umaga. May meron tayong balita. Sa 2015, kumpirmado na isa sa Bumagsak ang aeroplano sinasakyan ni DILG Secretary Jesse Robredo sa Masbate. Inanunsyo ni Pangulong Noynoy Aquino ang resulta ng investigasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Aksidente lang daw ang nangyari. Ayon sa palaysay ng hindi naka-weeks daw na naka-block daw. Hindi ko rin gusto ng preparations for a landing. Kinapusan talaga. Ang mga police hindi ko yung response. Subukan po natin ngayong kapanemi. Si Ginoa Butch, Robredo Jr. Kami po, Ganun pa rin po, bukod pa rin sa lahat sa kanya sa may management of the
Hindi delikado ang transportation. Sa case 15, kumpirmado na yung isa sa mga katawag yung sa kay Secretary Chess Roberto. We are gathered to thank God for the gift of eternal life, and lovingly bestow upon our brother, Jesus. Ayon sa talipay ng kulay, nakagod pa muna preparation for landing. You know, it said, the Filipino is worth dying for. Today, another great Filipino, Secretary Jesse Robredo, has shown by his life and death that every Filipino is worth dying for. People would remember my husband as a hardworking and dedicated husband who made a difference in the lives of people. His heart always bright. Bumagsak ang eroplano sinasakyan ni DILG Secretary Jesse Robredo sa Masbate. Inanunsyo ni Pangulong Noynoy Aquino ang resulta ng investigasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Aksidente lang daw ang nangyari. Ayon sa talipay ng kulay, naka-weeks daw na naka-flaps daw. Ibig sabihin kasi ng preparation for landing Kinapustan talaga. Mga police immediate responses. Subukan po natin ngayong kapanemi si Ginoong Gucci Robredo Jr. Kami po Ganun pa rin po, hukul pa rin po yung lahat sa kanya sa may marriage na Hindi delikado ang transportation. Sa case 15, kumpirmado na yung isa sa mga katawag yung sa kay Secretary Chess Roberto. We are gathered to thank God for the gift of eternal life, and lovingly bestow upon our brother, Jesus. Ayon sa talipay ng kulay, nakagod pa muna preparation for landing. You know, it said, the Filipino is worth dying for. Today, another great Filipino, Secretary Jesse Robredo, has shown by his life and death that every Filipino is worth dying for. People would remember my husband as a hardworking and dedicated husband who made a difference in the lives of people. His heart always bright. Thank you.